Dito tayo sa Lawak mga boss. Lawak, pag-usapan po natin yung modular cabinet dito sa may Kasampagan. So project po natin dati ito, ceiling tapos house paint. So pati interior nya. And good morning po sa inyo lahat mga boss. So ayan, shoutout kay Sir Joey tsaka Ma'am Jackie Castillo. So andyan po sila ngayon. So meeting po namin ngayong January 3 para sa modular cabinet. Ayan, Barangay Kasampagaan. Kasama pa lang natin sila Buddy Noli at si Buddy Jess. Okay, dito na tayo. Okay, yan lumijayan. Tani. Maka-load sa ating project natin. Okay. Oops. Sa ano kahapon, meron na disgrasya papuntang Botones. Yung kotse niya na sa baba. Sa may bukid. Okay, ayan, dito na tayo. So nag-tiles din pala sila in San Aldrin dito. So nag-tiles po sila dito sa bahay. Ewan ko lang kung natapos na nila. So siya po yung recommend ko rito sa bahay nila sir, tsaka ni ma'am. Alam mo na. Ano, congratulations Joyce Diane Gambio Castillo, Las Vegas, USA, registered nurse. Wow, oh, galing naman. Arizona College. Ayan, congrats kay Ma'am Joyce Diane. Sa ano pa siya nag-graduate. Ayan, vlogger nila. Las Vegas, USA. Sana all. Okay. Tayo na nagbukas. Nagbukas ano? Bet ang lakas ng hangin. Lakas ng hangin ah. Hello. Happy New Year. Happy New Year. Ayun da madam. Ay datada. Ah. Sige. Ayan no. Nalis na yung kubo rito. Ay yung ano, yung mangga. May mangga dati dito. Nalis na. Wala na. Malilim dati dyan eh. Hello madam, good morning. Happy New Year. Kaday ni sir ma'am. Nag-slender kayo Buddy Noli kayo, Buddy Jess. Ad-lunch muna. Sige, ready po manang lunch na. Okay, so tingnan natin kawan nila no. Lalaki 60 by 120. Yung mga design sa gitna Ganda ng mga pagka-design. Yung grout na lang, hindi pa nila nag-grout sa gilid. Wala pang grout dun sa gilid. Okay, so dito yung lalagay na yung modular cabinet. Okay, ganda na. Lalong gumanda nung nalagyan ng tiles. Dito hindi pa tapos. Dito pa hindi tapos. Dito okay na rin dito. Ayan. Wala, hindi pa tapos.
Pati dito hindi pa tapos yung counter niya. Ayan. Ayan. Dito naman. Ayan. Hindi pa patapos dito. Mga CR na lang dito tapos. Tsaka sa may kusina. Okay. So, chinecheck namin yung mga paglalagyan ng ano, ng modular. So, pag-usapan na mamaya. Hello. Matayin daw tayo. Yung may nagudurang pilitsyon. Hindi, sayang. Adadji kami Adadjak Batangas aja eh. Ayan. Sumukunak yun eh. Diyan lang. Makisabay kayo man ng lisang. May. Hindi, man kayo. Nangandan. Kabawang mo dati ni Joey ni. Ito ang kay Tini. Anya, mabaling kayo aming pinagkaitan? Ay, paborito ah. Ay, mas paborito. fresh. Tapos pinakbet. Sarap. So, 6 na tayo pupunta rito kaya lang ni-adjust. Nag-order pa naman ng lechon si Madam. Oo, kasi sabi ko may mga worker pa at least. Anin ko ng mga worker na ano. Dahil birthday sana ni Joey ng 86 na natin. Gano'n na. Tayo na, ano. Kasi may get together na naman kami magkakapatid sa tawag dito. Sa 23. Ito, nag-order ako dito sa pamangkin ni Manang Eden. Sabi niya, sige, tikman mo muna, Ninang, bago ka mag-order ulit sa 23. Dahil yung mga iba kong kapatid na sa ano pa din, Amerika. Yung taga-Guam, andito na. Siya yung graduate ng nurse, ma'am? Yung panganay ko. Congrats, ma'am. Ewan ko, matagal na itong si Joey. Naglagay-lagay. Ay, kumain na rin kayo. Dito na kayo. Huwag na kayo Sarap na ito. Puboy-puboy tayo dahil ano. Yan. Si Joey kapapasok din dahil natulog. Ayan, may puto dyan na dessert. Apo, ma'am. Kailangan mo niyo manumisungan. Tayo mga boss. Pasensya na kayo Sarap nga, ma'am. Alam mo naman ako, sabi ko mga kapitbahay, sige punta ka dito, kumain kayo. Ayaw nila, kaya pinagtuko na daw nila. Dahil hindi ko pinapakain si Joey ng pinapaitan, may gout. Ano yan, di na makakalakad yan. Pinauna ko yan, asawa ko, ano ma. Okay, so dito tayo sa may dirty kitchen. So ito na lang hindi namin nasusukat. So inaktual naman po namin para dun sa cabinet niya. So dito wala na pong lutuan dito sa loob ng bahay. So may dirty kitchen din po sila sa labas. So dito ang gagawin na lang natin dito sa baba. Tapos wala na rin hanging cabinet dito. Tapos dito naman doon sa 3D animation natin noon. So may counter pa kasi yan. So yung counter natin nag-U. So ngayon tumaas doon banda ron ay bumaba. Kasi tumas itong tiles, yung counter natin, andito na siyang banda. So, yung 90 cm, andito na siyang banda. So, natakpan na yung bintana. So, napag-usapan namin kanina, ang counter na lang ditong banda. Dito sa gilid, tapos dito naman yung center island. So, may center island pa po yan. Ito po yung sinusundan ng center island natin. Yan, hanggang dito. Yan. So, yan na lang po yung gagawin nila dito. Tapos meron din shelves dyan, tapos rep, tapos pantry. So yun po yung makikita nyo dun sa ano, sa design. So wala na rin lutuan dito.
tsaka wala na ring hugasan ng plato. Parang display lang kasi nila itong kitchen nila dito sa bahay. So may dirty kitchen. Kung magluluto daw sila, doon na lang daw sila magluluto doon sa likod. So nagpagawa rin sila ng dirty kitchen doon. So parang display lang po itong kitchen dito. So hindi na sila maglalagay ng lutuan, pati yung hugasan ng plato, hindi na rin po sila maglalagay. Tapos may partition pa pala rito. So yung dinesign natin dito, see-through. Nakikita rin doon sa may bandang dining tsaka kusina. So dito may partition dito, tapos may TV console dyan, tapos shelves, tapos vertical slats dun sa taas, tapos dito yun yung board na natin. Tapos dito sa gilid meron ding vertical slats. Ayan. So ano lang po yun, yung aluminum na tubular na may haspe, yun po yung ilalagay natin dyan. Yes ma'am. Ano ma'am, matati ka? Ay, tara. Ay, wan ma'am. Ayan, oh. May bigay si sir, oh. Happy New Year. Happy New Year, Sir Mac. Welcome to Kasambagan. Ayun, may bigay si sir. Thank you sir, ha. Bigay kami din, madam. Sir, thank you. Thank you, Sir Mac. Thank you. Sige ma'am. Kita ka dyan ma'am. One t-shirt dyan. Okay. Wow, may body lotion na naman si Mrs. ha. Ayan, oh. Oh. With shea butter, coconut oil. Oh. Pwedeng pang ano to? Pang ano sa buhok. Tapos ayun, oh, yung binigay nila madam. Tag-isang spam kami. Tapos may tupig pa. Oh, sangka pa. Oh. Oh. Ano, may lotion ah. Anong yung lotion? Victoria's Secret. Ito, secret lang oh. Victoria's Secret yung sa'yo, Bads. Ano yung sa'yo? Sweetest song. Sweetest song. Sa akin, 1,000 wishes. Baka magkapalit. Ayaw ko yung ano dyan. Dito ko nilagay. Let's go. Okay, dito tayo sa may renovation naman tayo kila Sir Alfredo Lucero, malapit sa Lawak High School. Bayan din ng Lawak mga boss. Yan na. Wala yata nagtatrabaho. Anong oras na? 2:24. Tingnan natin. Kala ko may nagtatrabaho rito. Okay lang naman kahit sa Lunes na sila magsimula. Pero nga lang kung may nagtatrabaho. So, ayan, baba tayo. Uy, wala. Ano nagtatrabaho ah? Kamusta sir? Ako nagtrabaho sir? Ako nagtrabaho? Kulo bagadar kita ka ada nagtrabaho tatta. I-update ko maka. Ibagada mo may tagi. Dai di kalding. Na okay lang. Yo mo kayo. Kamusta sir? Isa ti kadami ti modular. Yan, ito na yung bahay. Nawala na yung mga bubong. Wala na yung mga bubong. Sir, umunod ka lang. Pangkitan. Ito yung pagnan sir. Ito yun. So mga bintana, tinanggal na rin. Ayan o. Kasi ito yung barracks. Ayan. Mga trusses. Nandyan na. So tinitirahan na to kaya lang hindi natapos noon. Ngayon
Ayan, pasyalan natin. So tatanggalin na kasi ito kasi magkakaroon rin ng extension dito. Ayan, pati ito matatanggal na rin ito. So yung hagdanan pupunta na ritong banda. So matatanggal na rin yan. Tapos yung iba dito ganito na siya, ganyan na siya. Okay. Tapos dito matatanggal na rin to. Tatanggal na rin yan. So naka-slab dati ito mga boss. Ang kakapal pa rin nilagay rito. 12. Yan, puputol na namin. So yero na po dito. Tapos may ports din ditong banda. Dito yatang banda. Ay dito, dyan yata. Ayan. Ito, tinanggal na rin yung mga tiles. Naka-tiles na rin dati ito. Ayun o, pinagtanggalan. So ito, madudugtungan na lang namin ito para sa second floor. So Toy Story. So tatanggalin na rin yan. Dito natanggal yung slab dito. Yan, magiging iba ng itsura na ito. So hindi ko lang naipakita nung last na pumunta tayo. Hindi natin naipakita yung itsura niya ata, yung kabuhan nito, pero na pahapyawan naman ng camera nun. Tapos magta-tiles na rin tayo rito. Pag finish na tayo, ta-tiles na rin tayo rito. So andito yung kusina. Tapos master bedroom, room 1. So yan. Tapos ito magiging iba na rin itsura. Ayan o, si Sal Alfred Lucero. Yan. Kala namin may nagtrabaho rito sa Ordaneta pa lang na may nagtrabaho. At least pinakita ko po sa inyo yung bahay. So papakita ko rin dyan sa screen yung itsura niya dati nung hindi pa na tayo nagpag-vlog. Sige sir, maraming salamat. Sir. Okay, thank Sige, you. sir. Thank you, sir. Wait, sir. Yeah, okay. Ingat. Okay. So ito pa yung barracks ng tropa. Sa Lunes pa po sila trabaho, sabi ni architect. Okay, dito naman tayo sa Mangaldan project. So modular kitchen cabinet. Ayan, shoutout kay Ma'am Angelica Prestosa. Malis na. Okay, so check natin yung mga ginawa ng mga tropa rito, yung modular kitchen cabinet. So, tara. Ano? Hello ma'am. Good afternoon. Check me man aja trabaho na. Si pasok yun ang tinira ko. Sige ma'am, dito na. Paglinis na po sila. Okay, check natin mga boss. Ayan. Di mabuksan. Kaya, oh, tanggal. Yan ang mga buds. Hindi lang ano. Tingnan nyo nga yung ano. Buksan yung ilaw. Dito. Ayan. So babalik pa naman yung mga tropa rito mga boss. Babalik po talaga yung ano lang. Parang tinignan ng manugang ko. Ano daw, maliliit na. Ito daw talagang bibigan kasi baka Maliit yung... parang may symptom yun. Baka pag ilalagyan na namin yung mga mabibigat, baka ano, mabagsak. Saan po ma'am? Diyan, naman na dyan. Ah, dito ma'am? Okay na po to.
nilalagay. Anong lalagay niyo? Kasi kung sobrang bigat naman, hindi naman advisable talaga nilalagay dyan. Hindi, alam ba yung mga Pyrex na kapal? Okay, padagdagan nyo pa doon sa mga gitna niya. Sa gitna na ito. Diyan na lang, kukuha ka Saka dito. dito na ano yung nalis mo. Padagdagan nyo pa to. Nakakatakot din sa tao kapag maglagay ka Kung na. hindi na nailak masyado ito, Kung hindi, baka bibigay na. So karamihan na punch list natin dito yung mga pintuan. So hindi naka-align. So babalik pa naman tayo rito. Katulad na ito. So ano na natin to. Papalitan na po natin to. So separate na lang po natin yung ano nito, yung pintuan niya sa mismong condiments tray. Para hindi mabigat. Ayan. Okay, so hindi na po siya inaanay mga boss, PVC pong board. So waterproof, fire retardant, moisture proof. Yan ang maganda. Okay. Wow. Oh, may pamerenda si ma'am. Oh, merinda oh. Happy New Year. Happy New Year lang. Baka may tira pa ko dyan. Joke lang. So, ganun eh. Tumawa si madam. Tumawa siya eh. Tubig na lang po ako. Ayun, Diyos sa'yo. Sige, okay. Oh, ayan oh. May high blood ka eh. Acidic kasi ako kaya. Kala ko may Soft drink. Kala ko may high blood ka. Sige. Okay na po ito, ma'am. Thank you. Ayun na. Kumusta naman yung mga nagtrabaho dito, ma'am? Di naman sila magulo. Sige po, maraming salamat po. Maraming salamat sa merienda. Tara na. So, pwede na tayong umuwi. Anong oras na? Anong oras na? 5? 3 to 5. Ah, 3 to 5. Mag-alasing ko na pala. Ang bilis. Gagabihin na tayo mga boss. Saan tayo dadaan? Dumapit. Dito na. Okay, dito na tayo. Okay. Nako. Hi. Dito na ako. Hi. Dito na ako. Hi, where's your mom? Where's your mom? Where's your mom? Sa office. Mom! Ah. Bigay ni, ano, Ma'am Jackie. Uy, wow. Oh. Ibigay na naman si Ma'am Jackie. Thank you, Ma'am. Ito, oh. Spam pa. Tapos tupig. Yung tupig, oh. Lotion. Hindi mo siguro ito. Okay. Hi. Meron akong 2 baboy. Tupig. Panguha na. Oh, magbabay na kayo. Babay na tayo. Kuya. Bye bye guys, and see you on the next video right now, and make sure to subscribe to the channel. Bye. Bye. See you on the next video. Bye. Makila Guinilio Vlog is the best vlogger. Click in the video now. Bye, and make sure to subscribe. Bye. Bye.